Okay, good afternoon once again. So we are now discussing House Bill number 2290. Ang primary proponents nitong House Resolution ay walang iba kundi of course, ang Makabayan Bloc. Now, ang House Bill 2290, may mga premise sila na nilagay. Like yung pinaka striking sa lahat ng premises nila is yung sinabi nilang the police and the NTF-ELCAC barge in sa Aklan State University. So yung verb na ginamit is barge in. So kung babasahin mo, parang nagdala ng tangke ang RTF-ELCAC at yung police at binangga yung malalaking gate ng Aklan State University. Tapos tumakbo isang batalyon ng pulis papasok doon sa loob, kasamang militar, kasama pati kami. And then talagang tinake over yung library at sa pilitang pinagkukuha yung mga libro. Yun yung senaryo, yung gustong mangyari yung gustong palabasin ng Makabayan Bloc. Obviously, wala sila doon. Tapos kung sino man nagbigay sa kanila ng idea so that they can use the verb barge in, wala rin doon. So kumbaga, out of touch sa reality yung premise ng House Bill 2290. Just like any other House Bill na pinopropose nila, kagaya ng UP Security Bill, talagang out of touch sa reality. We would like to make it of record na the Aklan Police Provincial Office wrote the administration of the Aklan State University requesting for a dialogue. And the request was acted upon by the management. Nagkaroon ng dialogue and the books were voluntarily, willingly, freely turned over by the ASU to the Aklan Police Provincial Office. Was documented. And to make it formal, nagkaroon ng programa and naghanda pa nga po ng merienda yung ASU para sa mga nag-barge in. Sa lahat naman ng barge in, ito ho yung talagang welcome na welcome. May merienda So kung sino man yung nagsabi sa taga Makabayan Bloc na nag-barge in kami sa Aklan State University, maghunos dili po kayo. I mean, talagang wala kayo sa ayos. I mean, sa premise pa lang magdedebate na tayo. So the premises are false. So if there is voluntariness on the part of Aklan State University to turn over the books, the resolution will eventually or will have to follow its merits. Talagang babagsak siya. Kasi walang katotohanan. At yung mga bagay na walang katotohanan na hindi na pinag-aaksaya ng panahon. So if they are going to force Aklan State University to face an inquiry, including the Regional Task Force ELCAC, I would like to invoke the principle, he who alleges must prove. Prove muna nila na nag-barge in kami. Pag hindi nila ma-prove yan, hindi rin kami mag-aaksaya ng oras haharap sa kanila doon sa kongreso. Kasi unang-una mag-aaksaya ng kuryente, ng oras, ng papel. Oras. Time is gold para sa akin. Ganon din sa mga teachers. So ginaaaksayin yung oras namin. Pag hindi nila mapatunayan na nag-barge in kami, wala kaming pag-uusapan. Now, kung nag-fishing expedition ang Makabayan Bloc, wala ho silang huli. Parang namimingwet sa gitna ng typhoon signal number 4, wala ka hong mahuhuli. Hangin lang ho, uuwi mo tsaka ulan. Ayun hong ginagawa ng Makabayan Bloc. Now, sa kanilang House Bill resolution, what they would like to single out are the universities na nag-turn over ng subversive materials.
why are they singling out the universities na ito? Yun yung malaking tanong. Kung party list representative ka, you are supposed to represent a minority of the Filipino society. Pero dito, kaninong interests yung nire-represent nila dun sa House Bill resolution nila at ano naman kayang in aid of legislation yung gusto nilang mangyari? Di ba, wala akong nakikitang linaw eh. Ang nakikita ko lang, they are objecting to the pull-out of NDF materials, including books written by a designated terrorist, Jose Maria Sison. Sa ano ngayon to? Baka gusto nilang ipakita kung meron man, if they have, di ba, Omni, bago ka represent ng isang partido o isang party to a conflict, you should be authorized. Maybe they would like to show a special power of attorney from Joma Sison, representing, authorizing them to object to the pull-out of the books of Joma Sison. Or a special power of attorney from the National Democratic Front of the Philippines. Eh bakit silang nag-o-object? Wala nga tayong narinig na objection sa NDF eh. Ha? Eh bakit kayo? Are you representing them in Congress? Expressly? Magkakabukingan tayo. Ako pa lang ho yung nagtatanong, hindi pa ho nagsasalita taga-ASU. Huwag na nilang ipilit to kasi pag pinilit nila to, ang unang tanong ko sa kanila, who are you trying to represent? Now let's talk about academic freedom. Na pag academic freedom ang pinag-uusapan, babalik ulit tayo dun sa definition ng academic freedom. Now, prove muna nila. Nakikialam ba ang LCAC, ang National Task Force LCAC, sa curriculum ng Aklan State University? Sagot, hindi. Are we trying to impose subjects na ituturo? The answer is no. Are we trying to interfere with assignment ng subject loads? The answer is no. Are we trying to interfere on the hiring of teachers? The answer is no. Wala kaming pinakikialaman sa management ng Aklan State U. So wala akong doon, infringement ng academic freedom. Hindi rin ho kami namimilit kung ano yung ilalagay na libro sa library. Kaya nga nagkaroon ng dialogue. Voluntary naman sa part ng Aklan State U, turnover na lang namin to kasi according to Aklan State U, this will not help our students. Now, may problema ba sila if the Aklan State University shares in the advocacies of the National Task Force LCAC? Ay kung may problema sila, ang tanong ho nun, bakit ayaw nila sa LCAC? Ending the local communist armed conflict, bakit ayaw nila yon? Mahabang paliwanagan yan. Kung ayaw nila to end the local communist armed conflict, what do they want? Pag hindi nila masagot yan, ay sasagot lang naman nila, we want critical thinking. Aba, ang critical thinking, wala hong kinalaman doon yung pababasahin mo yung estudyante ng mga libro sa terorismo. Hindi mo pwedeng i-equate ang critical thinking sa terorismo or sa subversive materials. Kaya sa susunod, bago ho kayo gumawa ng House Resolution, try to use the dictionary para sakto ho yung natin, yung definition ng terms. Hindi ho gagawa kayo ng operational definition. Nakaramihan ho ng Pilipino hindi sumasang-ayon sa definition ninyo. Why am I criticizing you? Because you are members of the House of Congress. I have a right to expect more from my congressmen. Sasama lang ho ang loob ninyo, pero 5 figures yung buwis na binabayaran ko buwan-buwan,
Nag-i-expect naman ho ako na magandang serbisyo sa gobyerno. In the same manner, na nagtatrabaho rin po ako kasi ayaw kong masabihan na fiscal, salary grade 27 ka, pero yung trabaho mo, ayusin mo nga. Ay mahiya naman ho ako sa ganun. Ay pulis na ho natin, hindi natutulog na kababantay yung mga nurses ho nga ho natin eh. We expect a lot from them. Tapos tayo pa ho kaya na yung salary grade natin, hindi ho natin pwedeng ikumpara doon sa ordinaryong empleyado, kawani ng pamahalaan. Kaya sa mga congressman natin, wag ho nating aksayahin yung, wag naman ho nating abusuhin yung prerogative. Ang nakikita ko dito is an abuse of legislative prerogative. Next point. We are trying to put an end to the 53-year-old insurgency. We're trying to prevent the infiltration of terrorist recruitment in our campuses. Why can you not support that? Why not make a House Bill resolution strengthening academic freedom by patriotism or preventing recruitment of communist terrorist groups from among the universities? Pag ano siguro talagang tutulong ako sa inyo sa crafting ng mga bill na gano'n, yung may mga katuturan, yung may pakikinabangan yung ating mga kabataan. And maybe if you start doing that, you will have my respect. Pero sa ngayon ho na what you're trying to do is to harass universities na hindi sumasang-ayon sa plataforma ninyo, ay mali ho yun. It is a form of infringement of academic freedom when you try to harass a university na gumawa ng desisyon to pull out books that they deem not helpful to their students. Ang tanungin, sino nanghihimasok sa academic freedom? Ang RTFL, CAC ba o kayo? Through your resolution. Kasi kung titingnan ko, yung ginagawa ninyo, yun ang talagang panghihimasok. Yun ang talagang harassment. Meron pa ako kaming narinig na you will question the budget of these universities. Wag naman hong ganon. Tawag ho doon is blackmail. Lahat ng uri ng pang-blackmail ho, parang ano yan, sa crime. Parang bata ba na, ano yun, what do you, antingin mo sa mga universidad. Pag hindi ho kayo pumayag sa gusto namin, iipitin namin budget nyo. Wow. Parang elementary students na nag-aaway. Pag hindi mo binatin, bibigyan ng candy. Hello, yung university officials ho natin, may mga PhD yan. So angat naman ho natin ng konting level ng mga university officials. Huwag ho natin i-hostage yung universities sa budget. Pag in-hostage yung budget ng university, you're not doing the students na umaasa sa libreng edukasyon any justice. You're actually depriving them of education. Ayun hong gusto nyo mangyari. Wag ho tayong ganyan. Wag ho tayong ganyan kasi foul na ho yun. Now, in your House resolution, sa kanilang House resolution, may nakalagay pa dun yung ginagawa daw ng NTF-ELCAC, walang ipinagkakaiba doon sa ginawa ng mga Nazi noong 1930s nung nanunog sila ng libro. Yun ang tinatawag nating mga fallacies ba, yung mga comparison na walang comparison. Unang-una, ang nangyari sa Germany ay wala hong pagkakapareho sa nangyayari sa Pilipinas. Bakit? Ang Pilipinas kumakaharap ng malinaw, clear and present danger from recruitments of terrorist groups inside our campuses. Sa Germany, wala hong ganon. Ang mga sinusunog na libro sa Germany ay you know yung mga libro na dapat nasa library. Ay dito naman ho,
yung turnover ng mga state universities ay yung mga libro na dapat wala sa mga libraries. So yung pag gumamit ho kayo ng ng analogy, kuha naman ho, wag niyo naman ho insultuhin yung kaunting talinong taglay ng ibang mga Pilipino. Kasi hindi ho ibig sabihin niya na pag nag-cite kayo ng historical fact ay applicable ho dun sa context ng gusto niyo ikumpara. You want to make it appear na yung resolution ninyo is well researched kasi may nalalaman pa kayong burning of books by Nazi Germany. Hindi naman ho applicable. Anong nangyari ho nun? Kumbaga, yung research ho ninyo wala namang kinalaman, totally unrelated dun sa House Bill yung sa House Resolution na gusto niyo mangyari. Kung nagre-research ho kayo, ganito ho talaga yung nangyari. Nang mag-take over ang komunista sa Cambodia, tinawag nila yung Cambodia na Democratic Kampuchea. Sa lahat naman ng democratic, komunista yung nagpapatakbo, 2 milyon yung pinatay ng Khmer Rouge. Kahit ipa-fact check yung ho yan, ang fact checker yung magsasabi tamang sinasabi ng ng RTF-LCAC. 2 milyon ang pinatay na Cambodians ni Pol Pot, yung mga komunista ho. 80% ng libro sa National Library pinagsusunog ng mga komunista. Sino ho ngayon may history ng panununog ng libro? Yung mga komunista. Yung mga may-ari ng libro na pinull out dun sa mga libraries. Yun ho yung applicable na analogy. Next. 2003, Cuba. Pinagsusunog din ni Fidel Castro yung ibang mga libro na hindi sumasang-ayon sa prinsipyo niya bilang isang diktador. Komunista rin ho yun, ang Cuba. Mahaba hong listahan ng mga communist countries na nanununog ng libro. Kaya nga ho dito sa Pilipinas, sinusunog na natin yung mga libro na naghihikayat sa mga estudyanteng maging komunista kasi ayaw natin sila maging komunista kasi pag dumami ho yung mga yan, ang dami ng susunuging libro. We are trying to prevent that particular phenomenon from happening. Kasi sa isang komunistang bansa, sa lahat ng pinakaayaw nila ay yung mga mamamayan na nag-iisip. Kasi sa isang komunistang bansa, ang Estado ang nagdidikta kung ano man yung ilan yung anak, kung kailan mag-aasawa, kung sinong aasawahin. Wala hong free will, walang freedom ang tao doon. Kataman ho yung bulahan. Basura nyo na ho yung House Resolution na yan kasi wala naman hong patutunguhan. Huwag na ho nating antayin, magharap-harap tayo doon sa house inquiry ninyo. At malagay pa ho sa minutes itong pinagsasabi ko ngayon kasi sasabihin ko rin to uli. Unless na ma-edit nyo muna yung House Bill, ang House Resolution ninyo na magkaroon naman siya ng kaunting semblance of legitimacy. Pero sa ngayon, wala hong saysay yung House Resolution ninyo maliban sa mag-object for and in behalf ng NDF, which I am objecting to. Huwag niyo hong gagamitin yung kongreso na platform for the CPP and PNDF. Na may-ari ng mga libro na talagang nag-aalboruto kayo kasi pinagpo-pull out. Congress is not a platform for NDF propaganda. Alalahanin niyo ho yan. May limits na yung prerogative ninyo. Do not go beyond that limits. That's my appeal to I Mga Bloc. Hindi naman po to accredited ng CHED, di ba? Yung pong inaano nila, pinipilit po nilang sabihin na academic freedom. Kung hindi po to accredited ng CHED, paano po siya naging academic freedom? Ibig sabihin po, hindi siya pasok sa standard. Hindi po ba, Fiscal? Yes, Paul. Ang CHED naman kasi is the regulatory office. So, kung yung tanong mo is sanction ba ng CHED ang House Resolution nila, the answer is no.
Kasi unang-una, kahit ang CHED, hindi pwedeng questionin ang action ng university if they want to pull out books from their libraries. Pag ginawa ng CHED yan, manghihimasok ang CHED sa academic freedom. Kaya ang ginawa ng regional task forces ng LCAC, nag-dialogue with the universities. Pag sinabing dialogue, there's an exchange of ideas. And although there is an appeal on our part, that appeal will depend on the response of the university officials. But the question is, can we force them? The answer is no. But since they voluntarily agreed, now the act now becomes voluntary on the part of the university. Now, if the question is, can the regional task forces of LCAC engage the universities in such a dialogue? The answer is yes. Because we are in a democratic country, we can always engage any institution to a dialogue. Now, ang ginagawa kasi ng MAKABAYAN BLOC is harassment dahil nag-pull out ng books. Ba't hindi kaya nila subukan na makipag-dial the revolution on how to become an NPA? Meron kaming mga kopya rito ng Araling Aktivista, Batayang Kursong Pampartido. Some of this I have undergone also when I was an activist. Kaya medyo ganito rin ako magsalita kasi at one point nabudol din ako ng mga ganitong usapin. Para sa kaalaman ng lahat, 4 na taon akong miyembro ng Gumbursa. That's the progressive organization of priests and seminarians. I was assigned 4 years at the UP parish. My parish priest then was Father Robert Reyes. My mentor are Jesuits, including yung ating Cardinal Tagle. My thesis is on liberation theology. Pero ang bottom line ho nun, posible kasing maromanticize mo yung activism. Pero pag natauhan ka, yun masasabi mo talaga with all conviction, walang patutunguhan ang mga ganitong klaseng activism ba kasi ang bottom line, if you want to change society, if you want to change the world, you have to change it from within. Magtrabaho ka sa gobyerno, kahit hindi malaki ang kita, paglingkuran mo yung tao, huwag kang maging korap, pumasok ka sa oras, lumabas ka sa oras, huwag kang magnanakaw kahit ni 1 minuto. At yan, mababago mo ang lipunan. Unti-unti. That's why I'm saying, wag na ho kaming magbulahan ng taga-MAKABAYAN BLOC kasi alam ko naman ang patutunguhan ng House Resolution na yan. Now, sasabihin nila, Fiscal, wala kang alam. No, hindi ho. May alam ako. 1992, nag-organize ho ako sa mga slum areas na magrarally against US bases. Kung saan ho may picket sa mga factories, nandun din ho kami. Ang pinaka-pastime ko ho dati nun, mag-rally ng nakasutana. Kaya nga ho, yung nanay ko napatakbo sa Maynila dahil nakita niya ako naka-front page. May hawak-hawak na kung anong banner tapos nakaganyan. Sabi na sa ang pinagagawa mo rito. Naawa naman ako sa nanay ko, sabi ko. Well, anyway, that's trivia. Pero babalik ako dun sa point, Paul. Ganito na analogy. Pag sa seminaryo, iaalaw ba ng mga pare ang Playboy magazine na i-display sa library nila? Sagot, hindi. Kasi 10 taon din ako nag-seminaryo San Jose Seminary, Loyola Heights.
Wala ho ang nakitang kopya ng erotica doon sa library namin kasi bawal. Now, nagreklamo ho ba kami ng censorship? Nagreklamo ho ba kami ng violation ng academic freedom? Hindi. Kasi may mga bagay na hindi mo pwedeng ilagay sa library. At yan yung mga bagay na hindi mo pwedeng gawing house resolution. Kanya-kanyang university, kanya-kanyang tripping. Kaya para sa MAKABAYAN BLOC, wala akong basagan ng trip. Eh kung ayaw ng UP na mag-pull out ng mga same materials, mapipilit ba natin sila? Hindi. Nagalit ba ang gobyerno? Hindi. Iipitin ba ng gobyerno yung budget ng UP? Hindi rin. Kasi hindi namin babasagin ng trip ng taga-UP. In the same manner, wag niyong basagin yung trip ng taga-Aklan State University. Sa Pilipinas, walang pilitan. Kasi once na may pilitan, you're crossing the line. And when you cross the line, I'll be there to face you. I will tread that line also to prevent you from crossing the line. Because I know I will not be alone. The people here will stand with me. Sino-sino ba yung nag-file? Actually, 6 yun, di ba? 6 lawmaker yung nag-file. Can you, yung party list na lang doon. Nakita ko na yung party list kung sino-sino sila. Pero, iskal pa rin po paano nung sino-sino sila? According to Inquirer.net, kasi ayokong baka pag na-post sa social media, ma-fact-check na naman tayo. Mapapamura na naman yung ibang kasama nating taga PCOO dahil sa mga fact-check na yung fact-check na yun. Masama ako kasing magmura rito eh. Pero ano talaga eh, ha? Yung kasama ko nun, yung Gabriela, Kabataan, Bayan Muna, we have the ACT, and yeah, lima sila eh. Oh, yung entire MAKABAYAN BLOC. Sila lang naman. Maganda yung nangyari nung nagkaroon tayo ng ganitong discussion. I think you triggered the awareness campaign dun sa ginapang nilang UP Security Bill. And then now withdraw dahil na technical. Eh ngayon they tried to undergo the process. And then maganda rin tong ginawa ninyo kasi kayo may platform. You raise awareness again. Maganda tong ginagawa ninyo kasi kahit igapang Manila o daanan nila yung proseso ng mga ganitong usapin, you are there at every turn to raise awareness of the people. Ito siguro yung pinakamahalagang naging papel ng SSCSP. Kasi sa mga nakikinig, yung mga bagay kasi na kailangan malaman ng tao, dapat malaman ng tao. Kasi pag hindi tayo nag-raise ng awareness, magigising na lang tayo. Kumbaga, itong bansa natin mapupunta na lang sa we'll go to the dogs ba? And that's why we are trying to prevent the MAKABAYAN BLOC from maneuvering. Nagmamaneuver kasi sila using the Congress's platform. And I think this is a good initiative that the youth is also using the social media's platform to counter the moves of these groups. Sinasabi kasi na lalo na yung people from UP Visayas, no? I mean, and other from kasi nga parang, if you actually pull this out, sinasabi kasi na parang, we're liberal thinkers eh. Diba? Parang the intellectual ones from the university. I belong to the intellectual community. And then, hindi ba parang we're takot yung gobyerno na pag na-enlighten yung mga kabataan, malalaman pag na-enlighten sila na, ito po in a nutshell, diba? Hindi ba na yung pag-pull out, it's because natatakot ang gobyerno na ma-enlighten ang mga kabataan patungkol sa mga ginagawa ng gobyerno. So ano pong opinion niyo po doon?
fiscal. Isa po yun sa mga narinig ko pong sinasabi ng mga kapwa naming kabataan po na natatakot ang gobyerno na ma-enlighten ng mga kabataan patungkol sa mga dubious na ginagawa ng gobyerno. That's why they're pulling out these materials that can actually enlighten the young people and empower them po. So ano po masasabi niyo po doon, Fiscal po? We live in a society na kahit yung 8-year-old child has access to the internet. Walang pwedeng gawin ang gobyerno na hindi malalaman dahil lahat nakapaskil sa social media. Wala nang limit ang criticism ngayon dahil we have so many platforms. Freedom of expression is very much alive in this country. Maniwala kayo, very much alive. Kaya nga, kahit yung Aklan State University na nagdesisyon na i-pull out ang books, may bumabatikos. At pinapayagang bumatikos dahil karapatan nilang magbatikos batay sa paniniwala nila dahil buhay ang freedom of expression sa bansang ito. That's the beauty of a democracy. Now, yun nga lang, iba't ibang uri ng batikos na mayroon. Merong batikos na nakabatay sa katotohanan at merong mga pagbabatikos na basta na lang bumabatikos. Dahil trabaho nila ang bumatikos. Yun naman ho yung professional na taga-batikos, yung mga wala sa ayos, they are abusing the freedom of expression natin. Bakit? Kasi basta ano na lang, kahit ano na lang, basta makabatikos. Pero hinahayaan natin kasi freedom of expression is very much alive in this country. We are a democracy. Now, sabi mo kanina, may mga nagsasabing takot ang gobyerno kaya na mapuna yung mga corruption sa gobyerno kaya pinupull out itong mga librong subversibo. Wala hong kinalaman ang subversive materials sa critical thinking. With or without the subversive materials, you can think critically. Tsaka, yung mga books naman ho na pinull out is about yung mga IHL agreements sa peace negotiations na wala namang katuturan kasi sasabihin nila the CPP and PNDF respects international humanitarian law in engaging in dialogue with the government of the Republic of the Philippines. Mga ganun nakalagay. Basang-basa ko yan kasi tinuturo ko rin yan dati. Now, tanong, may makikita ba natin sa realidad tong sinasabi ng mga libro na pinull out? Hindi. Kasi Rano Massacre, 39 people were killed, most are children. Manglalandmine sila, Eastern Samar, 13 civilians were wounded, 3 were killed, including children. Kit Absalon was killed by a landmine and was finished off with a shot to the head. So kumbaga, wala rin namang kwenta yung libro na hindi naman pinaninindigan ng mga nagsulat ng libro. So anong respect for comprehensive agreement on the international humanitarian law ng mga libro ng NDF when in fact the NPA cannot even implement the contents of that book. Ito pa nga pala yung trivia. Ever since 2012, walang bumasa ng mga libro na pinull out sa Aklan State U. Nasa record ho yan. Hindi yan fake news. Kahit ipak-check nila. Now, ang ginawa lang naman ng ASU, nagbawas sila ng basura sa library. Kasi wala naman ho nagbabasa ng libro. Nasabihin nila, basura ba talaga yung libro? Opinion ko yun. Mag-i-invoke din ako ng freedom of expression. Na, kung may magre-react,
Sige, mag-react ka. May freedom of expression naman ho kayo eh. Karapatan mo naman yon. Na, kung mangbabas ho kayo, siguraduhin mo lang na alam mo kung anong pinanggagalingan mo. Kasi kung sumama loob mo dahil sinabi nating basura, yung mga subversive materials, ano yan sa'yo, ginto. At kung ginto yan sa'yo, ano ka? You are what you read. Parang kagaya naman, you are what you eat. Kaya tingnan nyo at sabi-sabi. Kasi mahilig ho ako sa unlimited rice. Parang ganun din ho yun. Kung binabasa mo, subversibo, yun din ho epekto niyan. Now, sa mga nagsasabing natatakot ang gobyerno sa pambabatikos, hindi ho. Lahat ng gobyerno na dumaan dito sa Pilipinas, kahit sinong presidente, open sa pagbabatikos. Because we are a country of critical thinkers. Lalo ngayon sa Facebook, ay yung traffic ordinance nga dito sa amin, binabatikos eh. Yung paglalagay ng plaka sa bisikleta. Umiiyak yung mga politiko rito pag binabatikos. Ayun ho ba yung sinasabing takot ang politiko? No, hindi ho. Ibabalik ko sa kanila, bakit ho kayo natatakot? Yung mga nagre-reklamo ha, bakit kayo natatakot na i-pull out yung mga libro na yan? Baka naman natatakot eh, baka hindi na makabalik yung mga libro na yun sa library ng Aklan State University. And that I can promise you. Baka dun ho kayo takot. Kasi ang gobyerno wala namang problema sa sa pagbabatikos. Sabi ko we are freedom of expression is very much alive in this country. Kaya medyo nag-react lang ho ako ng konti doon sa mga organizers ng Nobel. Sinasabi nilang binigyan nila ng parangal yung nanindigan sa oppression ng freedom of expression sa Pilipinas. Sinabi ko, Pilipinas ba talagang dinidescribe nila? Parang tinatanong sarili ko, nasa Pilipinas ba ako? Ano ang problema sa mga taga-Nobel eh? Di muna nila tiningnan kung anong pangyayari rito sa Pilipinas bago sila gumagawa ng citation sa report nila. Well anyway, ang comment ko na yun is on a public event. And I think covered naman yata ng privileges. Baka may magreklamo na naman. Kinikriticize ang Nobel. Wala ho, may freedom of expression ako. I can criticize. Just to make a point ha, na buhay ang freedom of expression sa bansang ito. So regarding po dun sa panghaharas po no, ng isang miyembro po ng MAKABAYAN BLOC dun sa presidente po ng State University, or if I'm not mistaken kung ilan po sila, sir, wala po bang legal charges po doon sa ginawa pong panghaharas? Kasi parang pangit naman sir na tayo po ay public servant pero ganun po yung pinapakita natin sa publiko na kagaya nga ho nung sinabi nyo kanina is parang itaas naman natin ng konti yung ating mga administrator, yung ating mga state universities president po natin. Pangalawa po sir is wala po ba or meron po bang case na pwedeng kaharapin naman po yung mga nagpo-promote or nagkakanlong po ng mga subversive books po na ito na related po sa CTGs, maybe under the anti-terrorism law? Kasi ang CPP, NPA, NDF naman po sir is designated no as a terrorist organization. Tapos in connection po dun sir, ano po sa tingin nyo po yung pwede po natin gawin, hindi lang po dun sa pagpapakalat ng mga subversive books, pati na rin po dun sa mismong production po niya. Meron po ba tayong kumbaga pwedeng gawin on your personal note po upang sa gayon ito pong mga production po ng mga subversive books na to is maputol na or matuldukan na at wala na hong iba pang makabasa or maipakalat pa ito sa mga ibang institution natin. Hindi lang siguro sa mga state universities, no? Kasi baka meron na rin kumalat ito ng mga electronic books or electronic copies po natin, attorney. Thank you very much, Cherry.
Um, this is my point. Yung decision ng university officials to turn over the books, subversive books for that matter, to the various regional task forces of LCAC, sana naman irespeto. Because to call the university officials to a house inquiry asking them, bakit nyo tinurn over? That's a form of harassment. Yun ang opinion ko. Kasi you are actually questioning their prerogative, their capacity to decide what is good for the university. And that is an infringement of academic freedom. If Makabayan Bloc really wants to do otherwise, why don't they write these universities, Kalinga, Isabela, and Aklan State Universities, to enter into a dialogue with them, and they bring back the books at i-offer nila uli. Baka naman gusto nyong tanggapin uli na ibalik sa libraries nyo. Yun ang pinakamatinong pwede nilang gawin. Huwag nilang gamitin ang platform ng kongreso. Kasi kung yun ang ino-object nila, voluntarily nag-pull out ang university, huwag yung tanongin kung bakit. Sabi ko nga, walang basagan ng trip. Because these university officials did not violate any law. Now, if they want to insist on putting the books back, talk to these universities. We will be there to witness the talks. Para naman we can take pictures pag talagang tumanggi yung universities. Baka sakaling tumanggi. Ang magkakaalaman, matinong dialogue ba na may mga witnesses? Because we are in a democratic country, we can always do that for the sake of transparency. Sinang, wag tayong manghimasok sa desisyon ng mga universidad. In the same manner that the National Task Force, LCAC, for the record, will not force any university to turn over subversive materials if the university does not want to turn over. Because we live in a democratic country, we let our educators decide what is best for their universities. And it should remain that way. Now, to address your second point, Cherry, these subversive books, magbigay muna tayo ng senaryo. Sa mga encounter sites, sa mga kuta ng mga teroristang komunista na natitake over ng ating mga kasundaluhan at mga kapulisan, meron dong mga reading materials. That would include yung araling aktivista, batayang kursong pampartido, batayang kursong pangmasa, the books used by the NPA for their indoctrination purposes sa mga recruits. Ang production nitong mga materials talaga, Cherry, is tago, hindi hayag. O hindi natin mapinpoint yung mga publishing companies na gumagawa nito or bakit publishing companies din, pero the anti-terror law is applicable on that. Kasi mahigpit namang pinagbabawal yung paghihikayat na gumawa ng akto ng terorismo ang isang tao sa ilalim ng anti-terror law. Common sense lang naman yan eh. Kailan pa ba naging magandang aral yung pagtuturo ng pumatay ka ng pulis sa sindalo dahil kailangan yan para maging successful ang armadong pakikibaka? Ay lahat ng uri ng pagtuturo ng pagpatay ay hindi talaga pwedeng ituro yan. Kasi decency norms natin will not allow it. Now, yung itong mga subversive materials,
ganito kasing pinanggalingan ng Cherry, karamihan are donated by foreign funding agencies supporting the National Democratic Front. Kasama yung mga librong ito sa budget nila sa mga peace negotiations, and they're distributing it to, before donating it to the libraries. So, malamang hindi rin ang galing sa Pilipinas sa mga libro. But then, if these materials will be recovered sa mga lugar na pinagkukutaan ng mga komunistang teroristang grupo, we can confiscate these books. The law enforcement units can confiscate these books. And of course, I would also reiterate na kung sino man yung nagpo-promote, nagpapakalat ng kahit anumang aklat na nagpo-promote ng terorismo, paglaban sa yung violent paglaban sa gobyerno, is I think bordering on violating the law. I think they're violating the law for that matter. So let it be a warning. From the point of view of, the anti-terror law. Kaya nga ayaw nila dati na ipasa tong batas na to kasi ang daming bawal. Ang daming bawal, like promoting terrorism, inciting to terrorism. Kaya may kasabihan din na you are what you are against. Kung ayaw mo isang bagay, ang dahilan yan kasi ang bagay na yun hindi makakabuti sa pinaniniwalaan mo. At very human naman kasi. More often than not, people are not against you. They are merely for themselves. Ay yung phrase na they are merely for themselves. Some people go to the point of adopting violence or being confrontational because they want what is best for their organization. So anything the government does that is not beneficial to their organization, talagang babatikusin nila yan. Gagawin nila lahat ng makakain nila, Cherry, na hindi sila maabot ng gobyerno, ng batas. And that's why the anti-terror law prevents them from promoting any and all acts of terrorism within the territory of the Republic of the Philippines. And I would like to thank Omni, Kim, Paul, and the rest of the SSCSP for the invitation. It's always an honor to be with you, to be with this group. And sana po patuloy na maging masigasig ang inyong advokasya. And I saw earlier your outreach program. Pagpatuloy niyan, sabi ko nga, kung nandyan lang ako sa Manila, magbo-volunteer din ako eh. Now, thank you very much, Cherry, again to APA Pilipinas, to General Samudio. And once again, stay safe. Sa mga kabataan po natin, huwag tayong magpalinlang. Let us think critically. Let us know the facts before we make any decision. And